So what's up mga kalibwa? Ngayon nanood tayo ng ng mga bansang mga high-tech. So tingnan nyo guys yung Japan. Sobrang high-tech nila na yung CR nila, tapos mo mag CR automatic mag-flush agad, tapos may mga sensor pa, mayroong mga sanitizer. Pero hindi pa huli yung guys, Pilipinas. Nasa top 10 na yung Pilipinas sa mga high-tech na mga bansa. So one time guys, pumapasok ako doon sa sa pampublikong CR sa dito lang sa Pilipinas. Nagugulat ako, pasok ko. Wala pa ang tao, may tae na. Wow!